Hirap baklasin. Kinalawang. Kinalawang yung tambutso eh. Ha? Kinalawang na yung tambutso. Ano, WD-40. Ayan nga. Ha? Meron ka dyan? Oo. Ayun. Ayun na, pera. Guys, nabaklas na. 2 taon. Hindi nabaklas. Nalawang na yung tornilyo. Okay, tabi muna natin. Okay. Next. Kapitan natin si Exos. Sige. May ulit. Okay guys, naikabit ko na. Sound check tayo. Sound check. Wala yung susi. Pero Nabuta ka kaya ulan niya? Nabut niya. Hindi, tagutan naman yan. wala, ganito lang. Punta ka ng ano? Ulo. Tignan ko. Kaliwa. Tapos tapos may routing ng ano? Parang may... Ayos. Ayos yung tunog. Buong buo.